Okay, so ang maturo ako ngayon ng about sa linear programming. Linear programming, ginagamit siya para sa maximize or minimize ng isang linear equation, kagaya ng amount or ibang value. So ito siya, itong ginagamit, ito yung sinashade, yung dalawang intercept. Tapos itong yung yan. So para mas maintindihan natin, may ginawa akong problem or kinuha sa iba para ma-solve natin. So ang problem as merong 240 na acres land. Tapos, ang profit natin ay merong $40 per acre of corn at $30 per acre of oats. Tapos, meron tayong 320 hours, man-hour, or working hour, para ma-plant yun. Ang corn takes 2 hours of labor per acre. Oats required 1. How many acres of which should be planted to maximize the profits? So, pinag-uusapan natin dito ay pag-maximize ng profit. So, para makuha natin yan, kunan mo natin yung mga given. So, ang profit natin ay meron tayong mag-let muna pala tayo. Ang corn, ang X ay assume natin na para sa mga value ng corn. Yan, X para sa corn at Y naman para sa oats. So, ang profit natin ay 40 acre ng corn, 40x plus 30 acre ng oats, 30y. So, magawa tayong dalawang equation. Sa hours, meron tayong 2 hours sa corn, tsaka 1 hour sa oats. So, bale, magiging siyang 2 hours sa corn plus 1 hour sa oats. It's not greater than or equal to 320 hours. 320. Tapos, yung pag pinag-plus mo nga yung corn, tsaka yung oats ay dapat hindi lalagpas or equal siya sa 240 acres of land. So, ang next natin gagawin dito ay yung dalawa. Ang sunod natin dyan ay compute for the points. So, para naman maano natin ng points, magawa tayo ng paghiwalay natin. Tapos, sa bawat equation, makuha tayo ng x tsaka y value. So, ang dito, ito tayo sa 2x plus y is equal to 320. Ma-assume tayo ng value na 0. Kasi meron tayong inequality na 0. Kasi di ka pwedeng magtanim ng 0 o kaya negative kaya y. So, x tsaka y. Assume naman para mahanap natin ang value ng y, assume naman natin ng x ay 0. So, edi ito gagamitin natin to dito. So, 2 times 0 equals 0. So, ang matitira na lang ang y is equals to 320. Tapos, yung isa pa, x naman ang hanapin. So, meaning y naman ang sasubstitute natin sa 0. So, 0. Edi magiging ditong, ang matitira dito ay 2x plus y
ay is equals plus 0 is equals to 320. So, para makancel na, so wala na ng 0. Para makancel natin to is divide both sides by 2. Para makancel yung ano. Yan. So, meaning, x equals to 160. So, nakuha natin dalawang points. 160 and 0. So, ipunin mo natin yan dito. Unang point ay 0, 320. And then, 160. Tsaka 0. Yan, unang dalawang points. So naman, nagagamit naman natin yung isang ano naman is itong nagamit natin ng equation. So bali ito naman. Same process lang din. Papalitan natin ng para mahanap yung y, gagamitin natin yung assume natin yung x as 0. So pag inano mo yan is y is equals to 240. So edi 0 na nga yung value ng x, 0 tapos 240. Tapos pag tinakpan mo naman yung ano y, pag inassume mo na 0, and then x is equals to 240 equals 240 tsaka 0. Tama. So, ikagraph na natin yan. May graphing paper ako dito. By 40 na lang ang ano natin. More on ano lang siya, positive quadrant. Kasi nga, maximize siya ng value. So, okay, 0 tsaka 320. Assume na lang natin bawat guhit ay 8, 16, 24, 320. Yan yung unang tuldok. Tapos, yung isa naman ay 160 tsaka 0. 1, 2. Tapos yung isa pa, ay ito na yung unang. Ito na yung unang point. Tapos naman tayo sa 0 tsaka 240. 8, 16, 24. Tsaka 0 tsaka 240 din. 8, 16, 24. 240. So, bali ganyan. Hinta natin yun na. E din nakuha na natin itong mga points ng natin. Kasi more, ito lang ang kasing needed. Ito na yung maximize. Nakuha natin mga points. Tapos may nag-intersect dito. So, para makuha natin yan, pagmaminus natin yung dalawang equation. Ibalik tayo. 2x plus y is equals to 320. Tsaka x plus y is equals to 240. So, ito nga sa baba, times natin negative para maging negative yung y at para makancel yung y, para makita yung value ng x. So, cancel na to. 2x minus x is equals to x. X is equals to negative 240 plus 320 is equals to 80. So, ngayon nakuha na natin. Substitute naman natin tong 80 sa kahit aling sa equation. So, dito na lang tayo. 80 plus 9y. Para makita yung y is equals to 240. So, y is equals to 240 minus 80 is equals to 160. So, kung makikita natin, ito, 80 ang bawat isang line nito. So, tama naman. 8, tsaka 80 yung x, tsaka
160 yung Y. Tapos, punta na tayo sa isa. Kukunin ulit natin yung mga graphs, ay mga value. Tapos, substitute natin dun sa main na profit. Okay, so yung 0, 0, i-input lang natin nila siya dun sa profit na equation. 0, 240, 80, 160, tsaka 160, 80. Ito yun. Ito, tsaka ito. So, input natin siya sa formulang ito. P is equals to 40x plus 30y. Hanap natin yung pinakamataas na value para yun yung profit. So, 0 tsaka 0, actually, ano na siya, equal to 0 na siya. Tsaka 0, 40 times 0, wala na yan, plus 30 times 240 is equals to 7,200. Ito naman, sa pangalawa, 80 times 40 plus 30 times 160 is equals to 3,200 plus 4,000 is equals to 7,000. Tapos naman tayo sa pangatlo. Zero pala to, nagkamali ako, sorry. So, ito tayo sa 40 times 160 plus 30 times 0, cancel na to, is equals to 6,400. So, malalaman natin na pag tinanim mo naman talaga yung yung oats, syempre mas lamang man talaga siya kasi 1 hour lang siya, tsaka $30 per acre siya. So, yun lang. Yung pinakita ko is how to maximize dun sa linear programming. Thank you.